Na-surprise ako kasi ang daming tao sa bahay niya. May mga sasakyan sa labas, may mga basura. So, good morning and welcome to our shower. Papakita ko lang sa inyo yung aking gagawin today, but sa aking mukha gamit yung ating mga products. And mabilisan lang to kasi kailangan ko pumunta ng Lidl. So, mag-toothbrush tayo, maghilamos, ganun. So, magsasabon na kayo ng mukha. Unang-una, ito yung ginagamit ko kasi gusto ko siya. So, di ako naghilamos muna ng water. So, ginaganon ko siya. And then, after nyan, may mga dalikdik na, ewan ko kung nakakita nyo yan, may mga dalikdik na lumalabas. Ayan o. Ewan ko sa inyo kung nakita nyo. Basta may dalikdik dito sa face. And then, ayan o, ito. Diba? Gross. Yucky. Ew. So, hilamos lang. Gagamitin ko na naman yung ating snail white na sabon. So, any sabon naman pwede. Kung ano yung meron kayo dyan, yun. Pero ako ngayon, ito yung aking ginagamit. Yung sa snail white collagen soap. Meron tayong acne, merong for vitamin E moisturizer. Etong sabon na to, ito yung snail soap double white. Double white with whitening and collagen. So, hindi siya talaga bumubula. Hindi siya bumubula. And then after that, hilamos ng water. So, after kong mag-toothbrush or magsabon, nagtutoner ako. So, toner, kahit anong toner, Eskinol. Ito yung yung Garnier na micellar water. Mabilis. Ito talaga yung routine ko every day. For example, kung wala akong time in the morning, ginagawa ko siya sa gabi. Ngayon, hindi kasi ako nakapag gumamit ng aking RFS na machine. So, ngayon gagamitin natin. So, pakita ko sa inyo. Ito pala yung Natcha White Serum. Gagamitin natin siya. Ito, super bango. Super bango. Tapos, teka lang. And then, tapos ito gagamitin ko. Kasi ilang days na ako na hindi gumamit. Naglalagay ako dito sa aking machine. Maliit lang siya. Tapos dito sa face muna. Ganon. Ganon siya. Oh! Tapos massage muna ng konti. Ganon. Pwede kayong gumamit ng gel or any kind of serum naman na meron kayo dyan. So, ito yung ginagamit ko kung nagtatanong kayo. Kasi meron din nag-comment tapos nagtatanong. So, share ko na lang sa inyo ngayon while magdaghilamos ako. So, ito lang. Super dali. First, ginagamit ko yung red. Tapos, ganun-ganun ko lang sa face. Next use. Tapos, yung ginagawa ko lang is, minamassage ko lang yung excess na oil. Ganun. Tapos, yung leeg natin. So, normally, pag hindi ako nag-a-apply niyan, pag hindi ko siya, tawag nito, gumagamit ng ganyan,
nagmo-moisturizer ako. So, pwede ninyong antayin na mag-dry yung inyong face bago kayo maglagay ng moisturizer. So, meron tayong vitamin E, meron tayong kojic, at saka meron tayong vitamin E and C. Pwede din nyo itong ilagay sa face ninyo. Since ngayon is, nag-aano pa siya, nag-a-absorb pa yung serum sa ating face. So, hayaan ko muna siya. Ewan ko kung may nakikita kayong difference, pero dito banda, so hindi dry yung ating face, dapat kailangan moisturize. And then, yung sa ating lips ngayon talaga, dati hindi ako nagaganito, ngayon na lang na malapit tayong matigwang. Ganun tayo ng lip balm. Ito akin is Vaseline lang siya. Lip balm lang, tapos ganun. Tapos yun, medyo malapit na siyang mag-dry. Pero hindi ako maglalagay muna ng moisturizer. Later na lang kasi medyo gusto ko siyang mag-surok ba, mag-absorb talaga sa aking face. So, itong serum na to or any kind of serum, ginagamit ko siya in the morning and then sa gabi din, ginagamit ko siya. O hindi siya malagkit, as in, hindi siya malagkit katulad ng ibang oil. Ganon. So, masarap siya sa ating body. Tapos, nag-help din to siya sa whitening. Puputi din yung ating face. So, mga lalabs, kung gusto ninyong mag-order or may mga comments kayo, please comment down below lang yung yung mga taga-Europe. Pwede po kayong mag-message sa akin para po, kung gusto nyo mag-order, meron po tayong mga products na available. Ay, nakalimutan ko. Nagtanong pala si Ma'am Bunso ata. Nakalimutan ko yung first name. I'm so sorry. Emmanuel ata. Mercedes Bunso si Ma'am. Ma'am, ito po yung ginagamit ko. Meron po tayong frozen collagen at saka yung isang detox. So, ito yung ginagamit ko. Teka lang, iinom muna ako. Buti naalala ko. Ito yung ating frozen collagen. Ano siya? 60 pieces. Pwede kang uminom ng 2 times a day. 2 times a day. So, dahil isa ngayon, tsaka isa na naman yung iinumin ko mamayang before matulog. Oh, wala akong tubig. Wala tubig, walang baso. So, thank you so much for that. Ewan ko, nakakita nyo ba dito? Ayan. Diba? Yan yung ating face. Hindi naman siya talaga perfect, pero makikita mo na parang healthy or radiant, hindi siya dry. So, yun lang yung hinahanap ko. Yung effect talaga niya is puputi ka talaga. Yung gluta ko at saka yung collagen ko, 2 years na akong nagtitake niyan. So, wala naman akong problema. Pala ako ng leggings kasi tingnan yung leggings ko. Summer, ano ko pa yan? Summer, ano pa yan? Parang pajama. Hindi naman siya pajama, pero tiger look kasi. Tapos lalabas ko ng ganyan. Para namang lahat siguro ng tao titingin sa akin. So, punta muna tayo sa Lidl. Bibili tayo ng para sa leche flan. At kung ano-ano pa, tsaka prutas. Saan na yung aking wallet? Ay, naku. Umuulan daw sa labas. So, naglalaban na. Yung lechon belly is mamaya alas 11. Lulutuin ko na. Grabe. Tapos maglilinis pa ng bahay. Hanap tayo ng pera kung may pera dito. So, galing na pala ako ng ng CR. Nakapag-CR na tayo. Before ako nagkape ngayon, nag-CR na. So, ito yung ating gluta. Look sa white. Ito kasi sa baba. Tapos yung ating high blood pressure. Ito. Huwag kalimutan. Wala akong problema, as in, salamat naman sa Lord. At wala akong naging problema na kinukombine-combine sila. Wala naman.
Maganda talaga yung kape. Promise. For me, maganda talaga siya. Siguro kung aanuhin ko pa siya na exercise, lalo akong papayat. Lalo kang magbabawas kasi magsisweat ka talaga. So mga lalabs, alis muna ako ha. Balikan ko kayo mamaya. Muulan. Andyan pala sa likod yung kumukuha ng basura. Ay, umuulan. Tapos nagdadala na ako ng wipes para sa kariton. Kasi minsan naubusan sila kahit maagang maaga. Wala nang mga panglinis. Alam nyo, itong bahay na to dito sa gilid. Para siyang yung parabang basura na tambak na tambak na tambak. Kasi yung nakatira dyan is lang, matandang lalaki. Matandang lalaki na super workaholic at saka wala, basta trabaho lang siya ng trabaho. Minulan, hindi na siya nakakapaligo kasi nakikita namin siya. Sabi ko, kawawa naman. So kahapon, umuwi kami ni Sophia. Na-surprise ako kasi ang daming tao sa bahay niya. Tapos nabuksan yung gate sa likod. And then, tinulungan pala siyang maglinis. So may mga sasakyan sa labas, may mga basura. Tinulungan siya. May programa yan dito pero nakalimutan ko. Kasi nakakatakot din siya. Pag may sunog sa kanya, lalong maano yung sunog. Pero pa siya, mga 6 houses far from us. So madami ng tao sa Lidl. So, linis ng kusina. Tapos, start na yung ating paggawa ng leche flan. Tsaka yung ating lechon belly para mamaya, kukunin mamaya mga alas 6 ng gabi. So, linis-linis muna bago tayo mag-umpisa. Pero ilagay ko na yung aking shower cup. Shower cup ba to? Shower cup, pero sa bakery hindi ko alam kung anong tawag nito. Para walang mga buhok-buhok. So, see you later mga lalabs! So, ready na yung ating leche flan. I always bake it in my oven. Mas gusto ko siya kaysa sa steam. I mean, dito sa kalayo. Kalayo! So, ayan. Relax na tayo mga lalab. Sana hindi siya palpak. Kasi wala na akong time gumawa ng iba. Kasi ngayon, magpre-prepare na tayo sa ating lechon belly. Ngayon, upo-upo muna. Kausap ko yung aking brother. Si Maarting Maldito. Dito. Wala lang camera. Yung mama ko, inaantay ko pa. Greet tayo ng Happy New Year pala. That's my brother, Maarting Maldito, and my brother-in-law. Maghumba daw sila later. So, next ko na gagawin is choco banana cupcakes. Wala to sa plano. Kaso lang, meron akong ingredients. So, sabi ko, madali lang tong gawin, madaling lutuin. So, ayan na siya. Ready for the oven. Medyo makalat pa yung aking kusina, pero okay lang yan. So, after ng cupcakes natin, habang niluluto siya sa oven, prepare na tayo for lechon belly. Kasi, magluluto pa sana ako ng leche flan para sa amin, pero wala na kasing time. Para hindi ko kasi inano siya kaagad dito, sinabay pala. So, mamaya ako na lang siguro gawin or bukas, kasi yung lechon belly, matagal siyang maluto. And ayaw ko siyang sabayan na iba kasi mag-aamoy lechon belly, diba? So, ready na to. Handa na ako for lechon belly. Hi ulit mga lalabs. It's around 3:30. So, inaantay ko na lang yung lechon belly na maluto. And, na nagawa ko? Prepare ko na yung table namin. Nakapag-prepare talaga, no? Ayan. Si Sophia din, meron din siyang sa kanya. And then, dito, ito yung ating prosperity fruit.
Then, meron lang wine at saka konting ano. Diyan ko lang siya nilagay kasi sa mesa, puno na. And then, yan yung ating rice with coins and my money something. And then, yan yung ating banana cupcake. Nilagay ko lang siya ng foley para hindi siya mag-dry. Mamaya, lagyan natin yan ng ilaw. Then, puntahan natin si Lechon Belly. Buong bahay, amoy na ano. Ayan, Lechon Belly ko. Amoy belly. Order na ako ng Chinese. Ihahanda ko lang yung mga plato. Kasi ita-transfer ko siya para medyo maganda naman din tignan. And then, yun lang. Yun lang. Malinis na dito. Ay, makapag-relax ako ng konti. Hindi ko alam kung anong oras darating si Labana. Kasi sabi niya, medyo busy pa daw sa trabaho. So, maghanda mo lang ako konti, mga lalabs. And, pakita ko sa inyo mamaya, pa dito na sina Sophia. I decided na magputo tayo. Ayan na, puto. Galing to sa aming, underground. Nakakaloka. So, inaantay ko lang siya na mag-boil pa. May isa pang batch. Then, yung ating lechon. Ayan. Sana naglechon din kami ngayon. Hindi kasi ako naglechon ngayon kasi 2 beses na kami naglechon, diba? Next time na lang, next time. Sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 너가 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 Ayan na, yung ating lechon belly. Ayan. What you doing? Yeah. What is it? Wow! What? Blow? You cannot blow that one. Wow! Come, hold mama here. Come. Come, mama, come. We go there, come. Yeah, come. Okay. Okay. Paano kaya i-blow? Dada! She wants to blow the candle. No, don't touch. No. It's the battery one. The battery one. Ah. You didn't see the other one. Here. Okay. Sige, you want to eat that one? Okay. Mama already washed that one. Okay. Maybe she's not taking one of the... Yeah, she did already, but this one 2 pieces. It's 2 pieces. Ogoy, uupo na. She wants to sit down already. Ogoy. Yeah. Ogoy. Yeah? Apple. Help Dada's nectarine. Yeah. This one, no good. Yeah. I'll change into trousers. So, yan na yung order ni Ate Tess. At saka, yan ding leche flan. Wala kasi akong nalagyan. Naantay ko sagot niya. Happy New Year, Mami! Happy New Year na! Happy New Year! Turn the volume down. Hi, Sophie! Hi, Sophia. Say, Happy New Year! Happy New Year! Na! Happy New Year na! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Where's your camera, Mother? Mother, wala no camera.
Silang Linlin, Igna, sila Joy. Happy New Year. Ayan. Huh? Party na. Huh? Yeah. Happy New Year, Sophia. Si Ate Chindel, oh. Ate Chindel. Ha? Say hi. Say hi. Say hi. Nalingaw man siya pindot-pindot. Sophia. Happy New Year. The husband of Joy. So, Happy New Year! Sophia, say hi. Hey. Nag-unsama din ha. Hi! Happy New Year! Dunya, oh, dunya. Dunya. Happy New Year, Joy! Na, mingaw mi diri oy. Finish sweeping na. Mingaw mi diri. Kamiran tulo. Mingaw na corona. So this is our dinner. Bami, sweet and sour, satay, chop suey, tapos babi panggang, curry ketchup and rice. Let's eat. May kropok pa pala at saka spring onions. Spring rolls pala, spring onions. A few moments later. Inaantay na niya yung gatas niya. Hindi na makapag-antay. Pag umakyat na yan, talagang gutom-gutom na yan. Tsaka gusto na niya matulog. What is that? Yeah. And Dada's coming. Call Dada, Dan. Call Dada. Dada, my milk, please. Call Dada. Dada's here. Oh! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지